good evening po. This is Coach Jarrett. Welcome po sa ating channel. So mga Tabercads, no, it's just a word from me. Okay, medyo hindi po tayo magsha-shoutout ngayon. First and foremost kasi po inaatake po ako ng migraine. So kaya ko lang po itinuloy itong ating live tonight kasi ayoko pong bigyan ng disservice ang ating mga nanonood, no, taga-subaybay, no. Ayokong mag-cancel dahil lamang doon. So what we're going to do po ngayon is ilalampasan po muna natin yung mga pa-shoutout. Tapos we'll go straight po dun po sa ating topic para mapag-usapan po natin siya agad. Okay? So pasensya na po muna sa mga nag-iintay po ng shoutout. In fact, kakagaling ko lang ng CR. dahil nga medyo masama yung pakiramdam natin, no, mga Tabercads. Thank you very much Ramil Hidalgo, no, for subscribing. At saka kung hindi niyo pa po nagagawa ng mga Tabercads, just like at subscribe po tayo sa ating channel. Paki-share na rin po ang ating pong video para marami po maka-join sa atin, okay? So, dediretso po tayo mga Tabercads sa ating pong topic ngayon, no? Today, September 18, 2020. Maria Ressa, Siniraan ng Pilipinas sa European Union para maabswelto sa libel na kaso. Okay, so mga Tabercads, kanina hong umaga, no, nung nabalitaan ko to, medyo nabigla ako kasi parang out of the blue. Parang hindi natin inaasahan na mangyayari ito ngayon, no? At saka siguro kaya rin nagkaroon ako ng migraine dahil kaka-research ko dito kay Ressa. Pero mga Tabercads, nakakabigla po ito, no, dahil si European Union po ay isa sa ating mga napakalaking trade partner, kumbaga. So punta tayo sa ating topic ngayon. Okay, ito po yung balita kanina umaga mga Tabercads. Ayan. So European Parliament to PH grant ABS-CBN broadcast franchise or drop the charges versus Ressa. So ito po yung kanilang sinabi kanina umaga, no. So sabi po nila, the European Parliament adopted on Thursday a resolution calling on the Philippine government to grant ABS-CBN a broadcast license and to drop charges against Rappler Chief Maria Ressa. Okay? Bakit daw? Kasi ito raw ay dahil sa deteriorating threat levels of press freedom. Okay? So sabi po nila, the Parliament condemns all threats, harassment, intimidation, unfair prosecution, and violence against journalists, including the case of Maria Ressa, call for politically motivated charges against her and her colleagues to be dropped. Ito po ay pinagbotohan ng 626 votes in favor, 7 ang against, and 52 abstentions. Okay, so sino po ba si European Union? Okay, si European Union po, ito po yung benepisyo na kukuha natin sa kanila, no? Meron po silang tinatawag na GSP+. Ayan, GSP. Okay, yan pong GSP na yan, mga Tabercads, kung sa atin pong kung sisimplihan lang po natin, essentially, yan po ay bawas tax. So, import-export taxes po yan. Diyan po yan nagre-relate. So, mga Tabercads, ang nangyayari po dyan, no, sa import-export taxes, no, binawasan nila ng 66%, if I'm not mistaken. Asan na yun? Ba't nawala yung Anyway, ayan, ito. 66% ang ibinawas nila sa taxes. Yun po yung benepisyo na kukuha natin dyan, no, mga Tabercads. At tayo po, mga Tabercads, ay merong trade agreement, okay? EU-Philippines trade agreement kasama ng EU, okay? At ang Pilipinas, yan po ay nag-start noong December 2015. Okay, December 2015 po yan. At ang ating pong ka-trade agreement ay ang buong EU. Okay, ang buong EU po or European Union ay composed ng mga bansa po na ito. Ayan, yan po silang lahat. So Austria, Belgium, Bulgaria, Croatia, Cyprus, Czechia, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Ireland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Malta, Netherlands, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain, and Sweden. So yan po yung mga Tabercads, ito yung mga bansa na kasama po sa trade agreement, no? At dahil po sa trade agreement na po na ito, tayo po ay nag-e-enjoy ng, if I'm not mistaken, nasa 3.7 billion. Okay, in 2018, 14.9 billion in bilateral trade. So, sabihin,
ang kinikita po ng Pilipinas at ng EU sa atin po, no, at ang kinikita rin po natin sa kanila ay most likely around 14.9 billion euros. Okay, so yan po ang ating kinikita sa kanila. So ito po ngayon yung hino-hold nilang hostage para ibigay ang lisensya, ang prangkisa ng ABS-CBN at ipawalang bisa ang conviction ni Maria Ressa. Bakit po umabot sa ganyang punto, mga Tabercats? Ito po ay dahil sa isa pong video. And good evening, Coach. Nice to be here. Ingat po, Coach. Thank you very much, Zam Fake Yam ko, for your contribution. Okay. Yan po ay dahil sa isang video na ito, mga Tabercats. Papakita ko po sa inyo. Okay. Panoorin niyo po itong video na ito, mga Tabercats. Before the summer, I spoke to Maria Ressa. She had just lost a made-up case, and I was so worried about the human rights situation in the Philippines. And I said, Maria, what can we do as the international community? And she said, you know, Hannah, democracy dies in darkness, so what you should do is shed light on the situation. And that is exactly why we're having this debate today. And that's why I'm happy to see you here, Ms. Opinion. But someone is missing, and that's our new Trade Commissioner, Mr. Dombrovski. Because we don't have these many tools as the European Union to protect human rights and democracy. And maybe our trade policy is the strongest one. But Duterte, the president of the Philippines, who is encouraging his own services to kill tens of thousands of people, still enjoys trade privileges of the EU under the GSP Plus scheme that are supposedly linked to improvements in human rights. But the situation is just getting worse. And that's why I'm so happy that across all political parties, in this resolution, we call on the Commission to start the procedure to revoke these privileges immediately. And to be frank, by immediately, we mean by Monday. Thank you very much. Ayan, mga Tabercats. So, dyan po nag-umpisa yun, no? Dahil po dyan sa video na yan, na ipinakita ko po sa inyo, dyan po nag-umpisa yung pong gusto nilang pagka-cancel ng trade agreement between Philippines and EU. Pero mga Tabercats, saan po nanggaling yun, no? Yung sino po yun? Siya po si Hannah Neumann, si Dr. Hannah Neumann. Isa po siyang miyembro ng Parliament, ng EU Parliament, at dahil po sa isang interview lang po, mga Tabercats, ang ginawa niya kay Maria Ressa. Yun na po ang kanyang naging panguhusga. Ni-research ko po yung interview na yan, mga Tabercats. Nakita ko po yan sa YouTube. At mga Tabercats, ito pong gagawin ko, no? Tulad ng ginawa ko po dun sa video kay pangalan nito, kay Lenny Robredo. Ganun din po ang ginawa ko. Kaya nga, tingin ko, dun sumakit ang ulo ko dahil kakapakinig ko sa boses ni Ressa. Pero mga Tabercats, ang gagawin natin, ipapakita ko po sa inyo yung video at kayo po ang maghusga kung sa palagay nyo po tama ang sinabi ni Ressa, kung tama ang desisyon na ginawa ni Hannah Neumann at ang kanilang kanyang proposal sa European Union. Okay, umpisahan po natin ito dito sa isang video na to. Ayan, tungkol po ito sa kung bakit daw natag ang Rappler. Bakit daw tinarget ni Duterte ang Rappler. Okay, simula nung siya ay nai-elect bilang presidente ng Pilipinas. And part of that is because of technology, because of social media, right? The normalization and the kind of... So why did we become targeted? Because we questioned the drug war. How many people have been killed? We watched the numbers getting played with, and we held government to account. We started something we called the impunity series. And you had these pictures, right? So every time somebody was killed, you published the picture of that person, and the numbers were incredibly high. What is the number that you documented of now? By now, is it? Well, so to give you an idea, right, we had one reporter going out every night, and in July, she was coming back with at least 8 dead bodies a night. And then later, once you had the Commission on Human Rights, the Philippine Commission on Human Rights, they estimated December last year that there were at least 27,000 people killed. That's a number that's been quoted at the UN. But to be honest, beses na?
the Philippine police says they have 6,000 plus, but you can't tell. But You even don't that know. official number of 6,000 plus without, I mean, It's huge. it's a killing without somebody having been taken to court, properly questioned or anything. It's just going somewhere, suspecting them of owning, dealing with drugs and killing them. That's what we're talking about. And they even commit that they done at least 6,000. Yes. Yes. So even that'll So yun mga Tabergad, so isa po yan sa mga, isang excerpt po yan ng interview na ginawa po no kasama ni Dr. Hannah Neumann. Ito po siya. Siya po yung nagsasalita kanina. At saka ni Maria Ressa, no. Una pong naging topic po kasi no habang pinapanood na po siya. Ang umpisa po niyan is una pong tanong ni Hannah Neumann is kung bakit tinarget daw ni Duterte ang Rappler. Yan po yung naging sagot dyan ni Maria Ressa, no. Di-research ko po mga Tabergads yung sinabi niya yung 6,000 na namatay dahil sa drug war. Okay, ito po yun. Yan po yung balita po yan last year. Okay, na meron 6,600 persons linked to the illegal drug trade have been killed since the start of the government's drug war. So, ibig sabihin, simula po July 1, nung umupo po si President Duterte, hanggang panahon na to, this is June 18. June 18 ba? Hindi, hanggang May 2019. 6,600 ang namatay sa drug war. Bakit po? Okay, bakit siya bakit po gano'n ang numero? Kasi po mga Tabergads, legit, meron po kasi mga lehitimong enkwentro na nangyari. Andito po yung nakasulat yun eh. Aha. Ayan. Hindi naman ibig sabihin na may namatay ay pababayaan na lang natin hanggat maaari ay wala pong masasawi sa ating anti-drug operations. So ito po yun, no, yung nagkakaroon kasi ng mga operasyon, okay? Nagkakaroon ng operasyon, kapag huhulihin, papalag. Meron po kasing mga ganon, mga Tabergads. Lehitimo pong operasyon, papalag yung mga huhulihin, namamatay. Umabot siya ng 6,600. Pero mga Tabergads, kung maririnig nyo po kanina, ang una pong sinabi dito ni Maria Ressa ay yung numero na sinabi ng CHR no, nung sometime noong 2018 o 2017 na umabot daw ng 27,000 ang mga namatay sa drug war na ito. No? Ito po yung sinabi niya na yun. Okay? Yan po ay nanggaling sa CHR. Wala pong numerong ganyan. Yan po ay inimbento lang ng CHR. In fact, ito pong numero na to ay walang pinagbabasihan na dokumento. Assumption lang po ito. Pero wala pong katotohanan to. Ilang beses na po itong na-debunk. Wala pong katotohanan tong 27,000. Ang tunay na numero po mga Tabergads, 6,600 according po ito sa record ng PNP. Okay? Out of the 6,000 po, 6,600 yun po yung namatay. Pero kung titingnan po natin yung totoong numero, sa same period na po na yun, no, 240,000 na drug personalities ang naaresto in 153,276 police operations with 1,283,409 surrendering. So maganda po yung numero na to na out of 153,000 operations, 6,600 lang ang namatay. Pero syempre, isasabihin ng babae, naalala niyo yung sinabi ni Dr. Neumann, sabi niya, kahit na may namatay pa rin 6,600 na hindi dinadala sa korte, hindi dinadala sa ano. Teka lang, pero common sense naman doon, Dr. Neumann. Dr. Neumann, sige, Dr. Neumann na lang. Common sense naman. Binabaril ka na, dadali mo pa sa korte. Binabaril ka na, pakikiusapan mo pa, huwag mo akong barilin para madala kita sa korte. Common sense naman yun. Tapos syempre, sasakyan ni Maria Ressa kasi ito lang yung paraan niya para maabswelto sa kaso niya. Tapos minention niya, naglabas siya ng series on impunity. The impunity series, ito po yun, ni-research ko po siya. Hindi ko na lang po ipapakita yung picture sa taas kasi medyo baka ma-demonetize yung video natin dahil may bangkay. Pero tinry ko po i-click yan, no? Click nyo po yan. Oh, walang lumalabas na message. Walang laman. Walang laman yan. Oh, pangalawang ano na to. Walang laman. Ano to?
Oh. Walang laman, mga Tabergods. So ano yung pinagsasabi niya na series na hindi na napaka-misteryoso, walang makakita sa atin, di ba? Clickbait, sabi ni Uma. So yun, mga Tabergods, no? Yan po yung unang sinagot na question. Ito po yung pangalawang question na sinagot, no? Ang sabi, ito po yung pangalawang question ang sinabi dito ni Maria Ressa is kung paano daw ginamit ni Duterte ang social media, specifically ang Facebook, para gawing weapon laban sa mga journalist at laban sa free press. Okay, ito po yung ito po yung question na yun, mga Tabergods. Because social media, and I'll call up Facebook again, right? The other reason we got in trouble is because we did a 3-part series on the Duterte administration's use of Facebook, of disinformation networks, and how it was manipulating public opinion, data-filled. We showed the networks that were doing it and the narratives that were being pushed. And the people who were first targeted on social media was anyone who actually questioned the drug war. Right? Then after that, it was the journalist. After the journalist, it was human rights activists, and then opposition politician. So after we did this 3-part series and it was first, we called it Weaponizing the Internet. The second part of the series, these are 2 things I wrote. The second one was how Facebook algorithms impact democracy, how we were being manipulated. And then the third was manufactured consensus. We took a look at a sock puppet network of 26 fake accounts, and then we counted manually. It took us 3 months to figure out how many other accounts do 26 fake accounts this network impact. They touched at least 3 million other accounts. Right? So that gives you a scale. After we did that series, we got pounded online. Well, I accounts. can imagine they would have hated that. So this is Okay. So mga Tabergods, dito naman sa pangalawang sinabi niya ni Maria Ressa, no? Sinisisi naman niya ngayon ang Facebook bilang isang mekanismo raw ng administrasyon na ginamit para i-undermine siya, no? I-threaten ng kanyang safety at siraan siya at ang Rappler. Buti nga nag-flop yung 1,000 cuts. Buti nga nag-flop nga yun. So yun, no, sinasabi niya, ginamit daw ni President Duterte ang social media para bolahin at utuin ang taong bayan para sumuporta sa kanya. Makabasa rin po natin yan dito sa isang sa isang article ng BBC. Ito po yan, mga Tabergods. Ayan, no, si Ressa po yan. What happens when the government uses Facebook as a weapon? Okay? It's social media in the age of patriotic trolling in the Philippines, where the government is waging a campaign to destroy a critic with a little help from Facebook itself. Mga Tabergods, ako no, bilang isang independent supporter ng administrasyon natin, I take this personally. Bakit mga Tabergods? So, pine-personal ko to. Itong mga ganitong klase ng article. Bakit? Unang-una kasi, hindi kami bayad. Itong ginagawa kong to, mga Tabergods, hindi ako binayaran ng gobyerno dito. Walang kumontak sa akin galing administrasyon para sabihin yung sinasabi ko ngayon. Buti sana kung bayad ako eh. Kaso hindi. Wala akong nagbabayad sa akin. Thank you, Max de Guzman, for subscribing. So, para sa katulad ni Maria Ressa na alam nating bayad ng mga dilaw at magsalita siya ng ganito, nakaka-insulto, mga Tabergods. Ayan, binanggit pa niya na Ressa grew more alarmed after the powerful campaign. Bloggers were brought even closer, in one case into the administration itself. So Mocha Uson, an actress and DDS blogger with more than 5 million followers, was named Assistant Communications Secretary. RJ Nieto, kilala naman natin yan, si Thinking Pinoy, who runs the influential pro-Duterte site Thinking Pinoy, which has actually taken aim at Ressa, was hired as a consultant to the Department of Foreign Affairs. Pinoy is a slang for Filipino. So ito, mga Tabergods, no, kumbaga, minimize niya yung mga tao na nagsasalita para sa gobyerno. So ang lumalabas dito ngayon, pag kumontra ka sa gobyerno, ikaw ang bida. Ikaw yung bayani, ikaw yung ape.
Hindi naman to alam ng mga taong nasa EU. Hindi naman nila alam na kung ano yung totoong nangyayari din sa Pilipinas. Hindi nila alam kung nandito ba sila. Hindi naman alam nila yung buhay dito. Etong si Hannah Neumann, sabi dito raw siya nag-aral daw siya dito for a time, no. Mga Tabergads, alam niyo kung saan siya nag-aral. Nag-aral siya 6 months sa Ateneo. Ateneo, mga Tabergads. Alam naman natin Diyos ko, sumusuka ng mga dilaw yung Ateneo eh. So alam na natin kung anong klaseng politika ang meron tong si Hannah Neumann. Pero mga Tabergads, no, ito yung sinasabi ko na na misinformation ng Rappler. Bakit, mga Tabergads? Kasi kung titingnan nyo ang what do you call this? Ang Twitter. Ito, ito yung Twitter page ko, no, sa Twitter. Kung titingnan nyo yan, mga Tabergads, no, lahat yan, mga Tabergads, ito, kontra gobyerno lahat yan. Erin Tanyada. Lahat yan, lahat ng nandito, mga Tabergads, lahat yan, mga dilaw. Lahat yan, mga Tabergads, mga galit yan sa administrasyon. Maliban syempre sa mga ibang fina-follow ko na na hindi dilaw. Pero pag yan, si Kaki, lahat yan, mga Tabergads. Lahat ng mga troll dito sa sa what do you call this? Sa Twitter, buhay na buhay. Buhay na buhay po silang lahat diyan, mga Tabergads. Lahat ng mga dilaw dito sila naglalabasan. Not only that, mga Tabergads, napaka-ipokrito namang sabihin ni Maria Ressa na biniktima siya ng mga pro-Duterte sa Facebook. Sila nga ang fact checker ng Facebook eh. Silang dalawa ni Vera Files na hindi ko alam kung bakit sila ang may partnership kay Facebook pagdating sa verification, sa pagfa-fact check ng mga pinopost sa Facebook. Last 2 years ago, sila yung fact checker ni Facebook. Hindi ba? Ang yabang pa nila. Sabi, partnering with third-party fact-checking organizations is one way we hope to better identify and reduce the reach of false news that people share on our platform. Ang problema dito, mga Tabergads, dahil sila ang fact-checker ng Facebook, kung ano yung balitang pabor lamang sa kanilang politika, yun lang ang totoo, yun lang ang factual, quote-unquote, yun lang ang factual sa kanila. Kapag kumontra sa politika nila, ibig sabihin, fake news agad. Madali nilang mamamarkahang fake news. So, sino ngayon ng merong advantage pagdating sa social media? Tapos, isisisi niya sa atin, isisisi sa mga pro-administration kung bakit nasisira ang kanyang pagkatao, kung bakit siya natalo sa kanyang kaso. Abnormal pala siya eh. Speaking of the kaso, ito naman yung video tungkol sa kaso. Ito, mga Tabergads, medyo mahaba, medyo 2 minutes to. So, tiis-tiis lang, mga Tabergads. Tiisin lang natin boses ni Maria Ressa. Is followed by President Duterte repeating the same attack. So in 2016, they ceded Maria isn't a journalist, she's a criminal. Ceded. Hard to believe at that point because I've had a long career that's very public. And then after President Duterte attacked us, a week later, we got the first subpoena. And in 2018, the government filed 11 cases against me and Rappler. 2019, I was issued 8 arrest warrants, so I posted bail. I was arrested twice and detained once. The government wanted me to feel their power. And then 2020, this is probably the fastest libel case in the Philippines. At least that's what my lawyer tells me, and he's a former Supreme Court spokesman, Ted Te. What was at stake? The legal acrobatics of this case, just to even bring it to court, is incredible because it violates 2 principles, and we will challenge this again. The first is
you should never actually apply a law retroactively. That's not just in because the Philippines, the that's article global. everything is about was published before before the law came into place, and then I think you Correct. changed one or two letters, so you just did minor correct. Okay, habang nasa gitna po ng video, no, i-correct ko na po yan. Yan po yung isa sa mga misinformation na sinasabi ni Maria Ressa. Una po, ang sinasabi po niya, yung batas daw was retroactively applied. Hindi ibig sabihin, nagawa na po yung batas at a later time tapos in-apply lang sa kaso niya. Ang misinformation po dyan, mga Tabercats, ay ganito. Nakasuhan po siya ng libel, kailan ba siya? Kinasuhan siya ng libel around 2014, 2015. Okay? Ang nangyari po dyan, mga Tabercats, meron nang nakapublish na article ng 2004 pa lang, if I'm not mistaken. Okay? Nakagawa na ako ng video tungkol dito eh. Lalagay ko dyan sa taas mamaya yung link. Nakagawa na siya ng article, and then ni-request na nung kanyang ng tao na in-article niya, natanggalin yung tanggalin yung article kasi hindi totoo yung kwento. Later on, 2014, ni-republish niya yung article. Okay? Naglagay siya ng mga corrections, kumbaga mga grammatical error, ganyan-ganyan. 2014, may bago ng batas. May bagong batas na nag-a-apply sa mga crimes committed through computers. Yun po yung cybercrime law. Kasama po doon ang cyber libel. Okay. So, hindi po ito retroactive kasi ni-republish niya. Hindi po kasi niya tinanggal eh. Hindi niya tinanggal. I-publish niya ulit. Inilagay niya ulit sa kanyang website. So hindi po ito porke may editorial. Kumbaga parang sinasabi nila, nag-grammar check lang naman kami. Nag-grammar check lang kami, kinorek namin yung grammar, kinorek namin yung spelling. Hindi siya republish. Ang unang-unang tinignan dito ng korte, no, bakit nyo pa ni-republish? Alam nyo na nga na may complaint tungkol dyan. Wala silang napakitang ebidensya. Kaya sila natalo. Pero yun, tuloy natin yung video. And that's why they said it would have been a new one, and they started it, which, well, That's it. is a bit Kafkaesque. As we I would think say. that's the right word, and I haven't really used that, so I might borrow that. Yeah, Kafkaesque. Because- It's Kafka, and he wrote a book. It's called The Process, and where basically you're running in circles. And actually, it reminded me a bit of one. No, You that's just actually correct. Because this has implications for Filipinos on two fronts, right? The first is this idea of republication, which, by the way, is the charge. That's what we were accused of, that we republished. And what was most interesting to me is that the actual verdict never ever addressed that, never addressed the actual charge, right? And created this whole other very strange Popos ko verdict. po ulit, So, nandito po yung verdict, ilalagay ko po yung link sa description, no. Yung verdict po doon, malino na sinabi kung ano yung kasalanan niya. Yung pinagsasabi ni Ressa dito, puro kasinungalingan yan. Kasinungalingan talaga yan. So after the republication, the other thing that had to happen was to change the period of prescription, the statute of limitations of libel. It was changed from 1 year to 12 years. That's insane. That means every Filipino now, right? Every Filipino who posts on Facebook, you can now be sued for libel for 12 So years. libel applies not only to like official pages like ABS, CBN, or your Rappler, but basically it's with everybody who posts something on the web. Absolutely. Anyone who posts online. I mean, Yan, parang gulat na gulat si ate doon, di ba? Parang hindi yata usong cyber libel sa kanila. Pero kasi dito sa Pilipinas, ate, meron kaming tinatawag na cyber libel. Yan ay para protektahan ang karapatan ng mga tao na hindi siraan online. Ito naman, si Dr. Neumann naman eh. Parang wala silang ganyan sa lugar nila. But anyway, ito po yung sinabi po ni Maria Ressa kanina, no? Sabi ni Ressa kanina na yung prescription daw o yung prescription ng kanyang kasalanan ay binago from 1 year to 12 years. Ito po explanation dyan, mga Tabergods. Okay? Ano pong sinabi ng RTC dyan? Okay, ito po yung sinabi ng RTC dyan. Ayan.
Okay. Ato, 2017 pala nag-file ng kaso. Tama, na-publish ng 2014. Tapos 2012, originally na-publish. Okay? So, ang nangyari po kasi dito mga taberkads, sa libel po kasi, ang prescription period po talaga niya is 1 year lang. Pero dahil ang kanyang crime ay online, dahil ito po ay ginawa, dahil ang commission ng crime ay through a computer at using an internet, nag-apply po yung tinatawag nilang special law. Okay, yung special law. Yung special law po ay yung cybercrime. Cybercrime law. Ang prescription period po ng cybercrime law, mga taberkads, ay 12 years. Yun po yun. Yun po yung dahilan kung bakit umabot ng 12 years yung prescription period. Pero dito sa video na to, mga taberkads, ang pinapalabas ni Maria Ressa, dahil trip lang ng gobyerno. Trip lang ng administrasyon na dahil ako si Maria Ressa at binabatikos ko ang gobyerno, pinagtripan nila ako. Kung ano-anong kaso ang binato sa akin. Binatuhan ako ng libel. Well, in the first place, yung libel case niya, if ever makarating to kay Hannah Neumann, no? Sana maintindihan niya kasi Tagalog. Inglesin natin para sa kanya if it reaches her eventually. Miss Neumann, the person who filed the libel charge is a private citizen, not a government official. Sana maintindihan mo yan. I hope you understand that. Okay? So, mga taberkads, yun po yung isa sa mga kasinungalingang pinagsasabi dito ni Maria Ressa. Kaya po mga taberkads, kahit masakit ang ulo ko, hindi magana talaga yung pakaramdam ko, ayokong palampasin tong gabi na to na hindi itinatama yung mga pinagsasabi nitong matinding sinungaling nito ni Maria Ressa. Kasi mga taberkads, bukas pag-uusapan to. Bukas sigurado makikipag-engage kayo sa mga conversation, makikipagkwentuhan kayo sa mga kaibigan, kapamilya nyo na iba ang paniniwala at papaniwalaan nila ang sinasabi ni Maria Ressa. Kaya po kahit na masama po ang pakiramdam natin, itinuloy po natin ang ating program tonight. Kasi po mga taberkads, kailangan po malaman ng Pilipino kung ano yung totoo. At kung may kakilala po kayo na mga foreigners, ito rin po yung ikwento nyo. Nakasinungalingan po lahat ng pinagsasabi ni Maria Ressa. Ito po yung buong hatol sa kanya, mga taberkads. Yan po yan. Ilalagay ko po yung link dito sa baba ng ating description para mabasa nyo rin po on your own. Okay? Kasi mga taberkads, ayoko po na you just take my word as it is. Mas maganda po kasi na kayo po mismo ang nakakabasa para kayo rin po mismo kumbinsido kayo sa inyong sariling pinapaniwalaan. Mas maganda po kasi yung ganun. Maraming pong salamat sa 762 po na nanonood po sa atin ngayon. Yan po ay greatly appreciated po natin, mga taberkads. Okay, next po. Ito po yung next video na sinabi nila Maria Ressa. So this is the beginning of the attacks. I would say that the Duterte administration, that my government has attacked us since 2016. So and first also, it was because you have this very nice, polite language of putting it. Being attacked means you have to walk around with bodyguards and bulletproof vests. You know, it's not one of the. I'm not macho about this. I'm just pregnant. Tinan niyo yung mga nung tinanong siya kung being safe, being safe means that you're walking with bodyguards and bulletproof vests. Hindi niya sinagot, mga taberkads. Hindi niya sinagot yung tanong. Gumanong-ganon lang siya. Parang konti na lang, it really hurts na siya. Gumanong-ganon lang siya. Hindi niya sinagot yung tanong, oo at hindi. Bakit? Kasi ang gusto niyang paniwalaan niya ng mundo, aping-api siya. Napatapusin ko yung video. And, you know, it is a bad sign when you have to worry about your safety and the safety of the people you work with. We have increased our security 6 times, and it is sad. See? Tingnan nyo kung gaano niya pinamukhang masama ang Pilipinas. Hindi lang yung administrasyon, mga taberkads. Buong Pilipinas na ang pinagmumunga niyang masama. Pinagmumunga niyang nang-aapi sa kanya. Mga taberkads, gusto pa nga umalis ito ng Pilipinas, di ba? Kailan lang to? August 19. Na-deny nga yung
US visa ay yung travel natuloy nga yung travel ban sa kanya. Kasi meron pa siyang kaso. Baka flight risk eh. So mga Tabergads, ano yung pinagsasabi niya na she feels unsafe? Ito nga nakakabati ko siya sa gobyerno natin ng walang ganun-ganun lang, walang pakundangan. Nakakabati ko siya sa administrasyon ng ganun-ganun lang. Hindi siya tinethreaten. May kaso siya, oo, pero yung mga kaso niya kasi kasalanan niya yun. So ano yung pinagsasabi dito ni Maria Ressa? Gusto pa nga niya umalis ng Pilipinas eh. Kasi mag-a-accept daw siya ng award sa Washington, whatever. Pero hindi siya talaga pamamayagan kasi meron convicted criminal na siya, mga Tabergads. Convicted na siya. Ibang level na siya ngayon. Dapat nga nakakulong na siya eh. She is out on bail. Kasi mag-aapila pa siya. Pero sige, panoorin pa natin. Ito yung favorite ko sa lahat eh. Yung pinaka-favorite ko sa lahat ng videos at sa lahat ng sinabi niya. There are presidential elections in 2022 and we can be as mad about Duterte as we want to be, but he won the first one. You won it? He did. It was a democratic election. We can discuss election law of the Philippines, but according to the election law that we have, he won. Yes. I'm sure he's running for a second time. He can't. It's only he can. 1 6-year Oh, he term. can. Yeah. And The he has not yet constitutional started limits. to find a way to continue. I think he has. I think what we're seeing is a consolidation of power. And what I think this verdict, along with events in the Philippines recently, actually codifies the kind of ad hoc abuses of power, the derailment of the Philippine Constitution. There have been ad hoc. A lot of things have been happening. But what happened with this verdict, it codifies the attack on media, on journalists, right? It now gives you these kinds of draconian laws about extending the prescription of libel from 1 year to 12 years. 2 weeks ago, the House of Representatives passed an anti-terror bill that is draconian at best, and according to a former Supreme Court justice, is unconstitutional. It's unconstitutional. It essentially gives a small group of cabinet secretaries the ability to call any critic a terrorist. And when they do that, they can arrest them without a warrant, they can jail them and keep them in jail for at least 24 well, and it days. puts everybody in constant fear of being labeled that way just for speaking up. Sabi ni ate. Ang galing magsinungaling nito ni Ressa, mga Tabergads. Ibang klase. Ibang klase magsinungaling ito. Pero mga Tabergads, sa pag-usapan na natin to yung anti-terror law ilang beses na. Okay? Ilang beses na po natin na pag-usapan to. Nabanggit na po natin na hindi siya unconstitutional. Okay? At kung ito i-hear sa Supreme Court, no, yung mga petition, no, kung pag-uusapan na yung petition, malamang sa malamang mataas yung chances na hindi marirepeal ang anti-terror law. Alam na rin natin kung bakit. Ilalagay ko yung link sa taas, no. Lalagay yung link sa taas ng videos kung ng mga videos kung saan in-explain natin ang anti-terror law, no. Pero mga Tabergads, no, kung ito yung dahilan nila kung bakit kinancel nila yung trade partnership with the Philippines ng EU. Mga Tabergads, napaka-ipokrito nitong babaeng to ni Hannah Neumann. Napaka-ipokrito talaga. Alam nyo kung bakit, mga Tabergads? China poses an existential threat to international human rights, says rights group after director barred from Hong Kong. Legit po yan, mga Tabergads. Alam nyo po, mga Tabergads, ang human rights abuses sa China ay sobrang lala. Alam ko po yan for a fact, mga Tabergads. Okay? In fact, nandito rin po sa article na to, mga Tabergads, ito. Alam nyo yung movie ng Mulan? Yung bagong movie, yung live action? Naging issue siya, mga Tabergads, kasi ang isang eksena doon ay shoot dito sa Xinjiang province. Yan.
Sa Xinjiang province yan, mga Tower Gods. Tapos, ang nangyari, itong sa Xinjiang province, mga Tower Gods, meron ditong kulungan. Meron ditong kulungan kung saan lahat ng human rights violation ay makikita nyo. Binubugbog ang mga tao, hindi pinapakain. Tapos mga Tower Gods, kaya siya na-issue sa Mulan kasi yung isa sa mga prison na ginamit ng isang sa mga prison na ginamit dito sa Xinjiang province ay tumulong daw sa paggawa ng movie ng Mulan. Hindi natin alam kung ano yung ginawa nila. Pero ito yun mga Tower Gods. China, isa sa napakalaking violator ng human rights. Press freedom ba ang usapan? China's lack of press freedom causes problems for the world. German newspaper to, mga Tower Gods. German news outlet to. Dutch Well. Ano pa? The Hong Kong protests. Alam niyo po ba mga nangyari ito, mga Tower Gods? Ito po ang nangyari sa Hong Kong protest. Kaya po ako sinusuportahan ko yung mga protesta sa Hong Kong. Ipaglaban talaga nila ang tunay na demokrasya, mga Tower Gods. Kasi dito sa Hong Kong ngayon, no, meron tayong mga nanonood sa atin ng mga taga Hong Kong. Bilib po ako sa tapang nyo kasi dito po ngayon sa Hong Kong, mga Tower Gods, unti-unti na silang sinisikilan ng unti-unti na silang tinatanggalan ng demokrasya. Unti-unti na silang tinatanggalan ng demokrasya. Kinukontrol ng unti-unti ng Communist Party ng China ang freedoms ng mga taga Hong Kong. Kaya pumapalag ang mga taga Hong Kong. Bright Body, thank you very much for the subscription. Kaya po mga taga Hong Kong, pumapalag na. Ito yung tunay na nawawala ng karapatang pantao. Sila yung tunay na nawawala ng kalayaan sa pamamahayag. Sila yung totoo na yun. Kaya itong mga nagsasabi na nasa Pilipinas na wala na tayong kalayaan, etc., etc. Diyos ko, try niyong pumunta ng China. Try niyong pumunta ng Hong Kong. Try niyo. Bakit po napaka-ipokrito dito ng European Union? Kasi mga Tower Gods, mayroon silang partnership. May Belt and Road Initiative. Kasama sila sa Belt and Road Initiative ng China. Ano po yung Belt and Road Initiative? Mga Tower Gods, ang Belt and Road Initiative po ay isang partnership ng iba-ibang bansa. Thank you very much, Grossies. Okay? Ang Belt and Road Initiative po ay isang proyekto ng China kung saan gagawa sila ng napakahabang highway simula China hanggang UK. Hanggang London. Mga Tower Gods, alam niyo po bakit napaka-ipokrito dito ng European Union? 18 countries ng European Union ang kasali sa Belt and Road Initiative. 18 countries. Bakit hindi nila i-sanction to? Kasi China, malaking pera ang pinapasok. Ano pa mga Tower Gods? Kapag nabalitaan nyo na to, kung meron kayong Netflix mga Tower Gods, panoorin nyo to, Saudi Arabia Uncovered. Panoorin nyo tong Saudi Arabia Uncovered, mga Tower Gods. Panoorin nyo to. Hindi ko na ikukwento kung bakit, pero panoorin nyo to, mga Tower Gods. Bakit? Hindi ko na ikukwento pala kung bakit. Pero mga Tower Gods, kung human rights violations din lang ang pag-uusapan, bakit ang European Union ay merong partnership sa Saudi Arabia? Yan, Saudi Arabia. Panoorin nyo po yung itong sinasabi ko sa inyong itong movie na yan, Saudi Arabia Uncovered. Kasi mga Tower Gods, yun nga, kung human rights abuses lang ang pag-uusapan, bakit sila may partnership sa Saudi Arabia? Kasi kumikita sila ng 143.7 billion euros. Pera-pera lang pala ang usapan dito. Sana sinabi nyo na lang EU.
na ang Pilipinas hindi nagpapasok sa inyo ng napakalaking pera kumpara sa China at kumpara sa Saudi Arabia. Correct, Lady M, money talks. Pera lang pala kailangan nyo eh. Kasi dahil bankrupt na ang Greece, kaya kailangan nyo ng malaking influx ng pera. Huwag kayong mag-virtue signal, Hannah Neumann. Stop virtue signaling kasi alam namin lahat na kayo, European Union, naghihirap na kayo. Naghihirap na kayo. Roland Overo, thank you very much for your comment. Yung Tabercads po, yan po ang label na ibinigay ng mga grupo sa atin po, no. Yan po ay hindi po yan hindi po ako nag-imbento niyan. Yung mga nanonood din po ang nag-imbento niyan. So kaya ko po siya ginagamit. Anyway, going back. Pera-pera yan. Pera-pera pa rin ang ending niyan. So mga Tabercads, kung titignan natin itong sistema na pinagsasabi nito ni Hannah Neumann. Mamaya, gusto ko ulitin yung video eh. Kasi, ang sinasabi niya, isa-sanction natin ang Pilipinas dahil napakalaking human rights, ang dami nilang ginawang human rights violations. Sinisikil nila ang freedom of the press. Sinisikil nila ang kalayaan ng mga taong magsalita at kumontra sa sinasabi ng gobyerno. Ibabato ko sa kanila to. Miss Hannah Neumann, what are you going to do with China? What are you going to do with Saudi Arabia? Hypocrite. Ipokrita. Sobrang ipokrita. Ito na yung last video na mapapanood ko sa inyo mga Tabercads. Okay? Ito rin yung pinagbasihan ng speech ni Hannah Neumann nung siya ay nag-present sa European Union, no? Still, what can we as the International Human Rights Committee or people who care about democracy, people who care about the Philippines, I mean, because of all these expats, there are Filipinos everywhere and we all have kind of Filipino friends and there's this abstract connection with the country, even for people who have never been in the Philippines. What is it that we can do to support? That would be my last question. Don't forget us. I think that's one. But I think part of the reason Rappler and I have survived 4 years of attacks is because of the kindness of strangers. The only defense a journalist has when you're attacked is to do the stories, to shine the light. And I've been lucky enough. I spent almost 20 years of my life working outside the Philippines, and colleagues have known how I work. I now have worked longer in the Philippines than I have outside. But if we didn't have the international news groups, if the news groups here in the Philippines weren't doing our stories, it would be easy. The Washington Post has their new tagline, "Democracy dies in darkness." Yeah, right? Democracy dies in darkness. So I think that's one. Please ask about us. Please nudge your friends to be more transparent. If they're in government, please bring this up because these are their values. And one of my greatest fears is that levels of corruption will go up. It will happen in the dark. We will shackle our next generation to debt. And we will kill the future. I don't want that to happen. And that's part of the reason we keep doing our jobs. Talk to your friends in the Philippines. You have bilateral relations with the Philippines, right? I think Well, the one Philippines thing even have a tax exemption that we are challenging. Nabanggit na Because yung it came GSP. actually with promises to improve the human rights situation, and well, the situation did not exactly improve, but this the is exemptions are GP. still there, so... So matagal na pala nilang nilalobby natanggalin na ang Pilipinas sa European Union na partner. Yun yung sinabi ni ate eh. Matagal na nilang nilalobby natanggalin ang ang Pilipinas as partner ng European Union. Kaya po mga Tabercads, narinig nyo dito, kaya po nagkaroon ng speech na ganito. Before the summer,
I spoke to Maria Ressa. She had just lost a made-up case, and I was so worried about the human rights situation in the Philippines. And I said, Maria, what can we do as the international community? Yun yung huli. And she said, you know, Hannah, democracy dies in darkness, so what you should do is shed light on the situation. And that is exactly why we're having this debate today. And that's why I'm happy to see you here, Ms. Opinayan. But someone is missing, and that's our new Trade Commissioner, Mr. Dombrovski. Because we don't have these many tools as the European Union to protect human rights and democracy. And maybe our trade policy is the strongest one. But Duterte, the president of the Philippines, who is encouraging his own services to kill tens of thousands of people, still enjoys trade privileges of the EU under the GSP Plus scheme that are supposedly linked to improvements in human rights. But the situation is just getting worse. And that's why I'm so happy that across all political parties, in this resolution, we call on the Commission to start the procedure to revoke these privileges immediately. And to be frank, by immediately, we mean by Monday. Thank you very much. Yan, dun po yun. Mga Tabergods. Sige, mamaya ko na sabihin yung aking final word dyan. Pero ito po yung sagot ng gobyerno po natin dyan. Ito po si Harry Roque. Ito po yung kanyang sagot dun sa... Secretary Harry, with the recent EU. developments in the European Union, what impact would you see should the EU make good its vow to suspend the GSP Plus for Filipino goods going into Europe? How much would it be or it cost us in peso, in euro, or dollar terms? Would you have any idea? Wala na po akong idea. Alam ko po, talaga magiging masama yan sa ating bayan. Sa panahon ng pandemya na nagkaroon po tayo ng economic contraction na 6.5 at inaasahan na mas liliit pa rin ang ating ekonomiya dahil sa COVID-19, talaga magpapahirap pa po lalo ang planong gawin ng Europe na isuspend yung ating GSP privilege. Kung gusto po nila yan, wala po tayong magagawa. Hayaan po nating panuurin nila na lalo maghirap ang sabayan ng Pilipino. Dahil tayo naman po mga Pilipino, mahigit 300 years na po tayong naghirap sa ilalim ng isang European country. Umuulit lang naman po ang kasaysayan. Tatanggapin din po yan ng mga Pilipino, pero tayo po'y makakaahon, taas noo, kahit anong gawin ng ating mga dating colonial masters. Can we look for other potential markets for our goods, Mr. Secretary? Wala po tayong magagawa. Kung talagang gusto niyang lalong pahirapan ng bansang Pilipinas, bahala po sila at ginawa po nila yan ng 300 years, hindi lang sa Pilipinas, kundi iba't ibang lugar sa Asia at iba't ibang parte ng daigdig, kasama na rin po ang Africa. Yan, mga Tabergods. So, mga Tabergods, no? Diyos ko, sumakit lalo ulo ko. Pumipitik-pitik yung dito ko. Diyos ko. But anyway, mga Tabergods, eto na nga. Alam na ngayon natin totoo. It's all about the money, mga Tabergods. Ang kutob ko dyan, kutob ko lang naman, no? Gustong gumawa ng statement nitong European Union. No? Gusto nilang gumawa ng statement na kaya nilang mag-impact o mag-cause ng impact ng I don't know, baka meron silang halaga sa iba nilang mga partners at kaya nilang magbigay ng impact. Thank you very much, Music Channel, for subscribing. Meron silang impact sa mga trade partners nila. Okay? Pero mga Tabergods, si European Union ay pang-apat sa ating pang-apat na pinakamalaking trade partner natin. No? Ang mga nauna sa kanya ay China, Japan, at US. Okay? Not in those specific order, mga Tabergods. So, pero ang nakakaano dito, mga Tabergods, para sa akin, no, yung nakakainis dito, dahil lang sa iisang interview. Iisang interview lang yon, mga Tabergods. Yung iisang interview na yon, nag-contribute na dun sa paniniwala ng isang tao na walang alam sa sitwasyon na nangyayari sa Pilipinas.
At ito po ang ginagawa ng grupo ni Maria Ressa. Ito yung ginagawa ng grupo ni Ressa, ng grupo ng mga dilawan. Sinisiraan tayo sa buong mundo. Hindi ko alam kung paano kasama to sa plano nila, no? Hindi ko alam kung kasama to sa plano nila para ma-feel ng mga tao na hindi masyadong attune sa politika, no? Hindi masyadong nanonood ng news or hindi masyadong nanonood sa atin, ng ganyan, sa mga katulad ng topics natin. Para kumbaga maisip nila na, oy, oo nga, no, parang ang sama-samang presidente ng administrasyon. Parang ang sama-sama ng dulot sa mga Pilipino. Pero mga Tabercats, kaya po tayo nandito. Kaya po ako nandito para ma-educate ang mga taong nasa paligid po natin. Kasi po, ang mga taong katulad po ni Maria Ressa na namamayagpag, mga taong katulad po ng ABS-CBN na namamayagpag, ano pa ba? Sino pa ba sila? Yung mga mainstream media natin, may bias na perspective sa politika natin. At kadalasan, tulad na nakita nyo kanina, ang mga binabanggit nila, ang mga kinukwento nila, mga sinasabi nila, ay misinformation rather. Kadalasan po ay either hindi totoo, outright lie, walang katotohanan talaga, or half-truth. So, ang problema dito, yung pinaniwalaan ni Hannah Neumann, hindi ko nga rin lubos maisip politiko ka, parte ka ng European Parliament, tapos sa isang interview lang, kagat na kagat ka, ano ka, uto-uto? Anong klase yung politiko meron dyan sa European Union? Kaya kayo nilalayasan ng UK. Pangatlong bansa na ang umalis sa sa European Union, ang UK. Nakuha lang sa paawa, nakuha lang sa galing mag-English. In fairness kay Maria Ressa, ang galing niya mag-English. Pero hanggang dun lang siya. Kasi karamihan, kung hindi, sa 100 sinabi niya, 100 ng isa ang mali. 100 at isa ang kasinungalingan. Diyos ko, doon pa lang nga sa sinasabi niya na maraming gusto pumatay sa kanya. As if. Di ba meron pang kumalat na na nakakuha siya ng death threat. Rape threats every something minutes. Diyos ko, naman. Ganda mo, te. Ganda mo, te. Ganda ka. But anyway, mga Tower Gods, ngayon na alam na natin yung buong kwento, it's all on us. Tayo na po, na ang kwento na po ay nasa atin. Tayo na po ang may responsibilidad na itama ang paniniwala ng mga nakapaligid po sa atin, yung mga closest po sa atin, pang mga asawa natin, anak natin, mga kaibigan natin. Kaya pwede nyo pong gawin yan by sharing this video or mga video ng mga taong katulad na kapareho ko po ng tema, yung mga ibang channels na katulad ko. I-share nyo po sila, mga Tower Gods, kasi po sa mundo ngayon ng social media, kailangan na po talaga ng mga taong magbibigay ng mas ng counter perspective. Thank you very much, Lemuel Pino, for subscribing. Kailangan ng mga taong magsasalita laban sa mga kasinungalingan nito nila Maria Ressa at saka nila ABS-CBN, nila News 5, nila One News. Nagsasabing news sila pero sa totoong buhay hindi naman. Tulad ng Rappler na propaganda machine, baka nga lobbying, baka nga pa sila naglalobby pa sila ng mga kung anong gusto nilang ipasok na politiko. So mga Tabercats, ngayon ang responsibilidad nasa atin. Nasa atin po. Sa 871 na nanonood ngayon. Ang responsibilidad po na itama ang kasinungalingan na sinabi ni Maria Ressa ay nasa atin. Lalo na po kung kayo po ay nasa abroad kasi po ang sobrang sama ng image ngayon ng Pilipinas sa abroad kasi dahil sa mga kalokohang pinaggagawa nito ni Maria Ressa. At mga Tower Gods, sa atin na po 'yun, The ball is on our court. Sabi nga nila. Kaya tayo na po ang magtama ng mga pinapaniwalaan nila, tayo na po yung magtama
na mga bagay na hindi na alam natin ay kasinungalingan lang. So mga Tabergads, maraming pong salamat for joining us tonight. Tulad po na nabanggit ko kanina, hindi ko po ma-maintain yung channel ko ng mas matagal pa kasi tulad kanina pinipigilan ko lang yung paglabas ng kinain ko kanina. Dahil nga nahihilo pa ako sa migraine. Pero mga Tabergads, maraming salamat po for supporting us. Dito ko na po muna tatapusin ang ating live for tonight. Okay, maraming salamat po sa 800 plus na nanood po sa atin tonight. Kayo po ang dahilan kung bakit ko po ito tinuloy. Kayo po ang dahilan kung bakit ko po pinilit na makapag-live ngayong gabi. Dahil alam ko po na importante po itong issue na to at importante po na malaman nyo kung ano ang magandang response na pwede nating gawin para sa mga tao na naniniwala sa mga kasinungalingang kasinungalingang pinaglalalabas nitong si Maria Ressa. So mga Tabergads, sa mga kaibigan po nating OFWs, God bless you. Laban lang po tayo para sa ating mga pamilya, sa mga Filipino na nasa Pilipinas. God bless you rin po. Pahinga na po tayo ngayon. Bukas po is a weekend. Pahinga na po tayo at I'm sorry. Sorry. May sinasabi sa akin sa admin. Anyway, going back. So, maraming salamat na lang po dun sa mga tao po na patuloy po nagsusuporta sa atin. No? Huwag niyo pong kakalimutan, no? Ang ating pong hashtag ay YellowFree2022. Hashtag YellowFree2022. Paigamit po yun kapag sinashare niyo po ang ating videos para makita ko naman po at mahanap ko po kapag nagsishare po kayo ng aking videos. Tsaka hashtag ko rin po is hashtag MySentidoComon para po makita ko rin po kayo mga Tabergads. So maraming salamat po mga Tabergads. God bless you. Ako naman po yung magpapahinga rin, papagaling. Okay? At good morning, good afternoon, and good night, and I will see you again. Sa Monday na po tayo mag-meet by the way. I-announce ko na rin po dito. Medyo may konting change lang po tayo ng schedule. Gagawin ko na lang pong Monday to Friday ang ating pong live. Okay, Monday to Friday pong ating live. Ang ire-reserve ko po yung Saturday for other projects that I have. No? May mga iba po kasi tayong project. Ire-reserve ko po yung ating Sabado para doon. Pero mga Tabergads, kung meron pong mga importanteng news na kailangan pong i-live, magla-live po ako ng Sabado. Depende po kung meron pong kailangan po na i-live. Okay po? So, yun po ang aking medyo malaking announcement po ngayon mga Tabergads. Okay? So, good morning, good afternoon, good night everyone. God bless you. I'll see you on Monday, 11 p.m. po. I'll see you on Monday, 11 p.m. God bless you. Thank you very much for supporting me. I love you all. Good night, and God bless you. Bye, everyone.